Hello, I'm back. Pasensya kanina, naputol po tayo kanina. Kasi nga, nalobat yung battery. Nalobat yung camera po natin. So we are now in another camera. So back na po tayo sa for free legal advice, okay? So may mga question po tayo dito. Okay, may mga question po. This is, sagutin po natin yung mga questions. Hello po, from Jasmine Tolentino. Okay, we are the same family name with Miss Jasmine. Okay, good afternoon po. Good afternoon, attorney, at sa lahat. Okay, good afternoon din po sa ating lahat po, mga followers po natin. So, hi po, watching from Laguna. Okay, Laguna. So, mga kaibigan po tayo sa Laguna. Good afternoon po sa ating lahat. Ito po yung kaibigan po natin, si Attorney Mark Tolentino. And for free legal advice, please message me. And dito po sa YouTube page po natin, sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. And sa Facebook page po natin, sa facebook.com/MarkTolentinoLaw. And please call me landline within Metro Manila 7209-6203. 7209-6203. And mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag. And as for meeting appointment, one-on-one, free legal advice via Zoom sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. So, kung may mga questions po kayo, so just message nyo po dito po, attorney, putol po. Yan po, clear. Am I clear? Am I clear? So, loud and clear na po tayo. So, next time, kung may gusto mag-volunteer na maging technical person ko dito, just tell me and iskin. At least may konting marunong po about sa videos and these technical issues. Okay? Attorney, bakit po naging illegitimate status ang bata after na nullify? Underage po ang naging grounds. Okay? Actually po, ang bata maging illegitimate talaga kasi in the very first place, yung kasal ninyo po, void from the very beginning. Exception lang pag na-annul yung kasal ninyo pag on the grounds of psychological incapacity. Pag psychological incapacity yung reason, yung bata still ma-maintain po niya yung pagiging legitimate child ng bata. But in this case, if the child is yung annulment niyo po is based on minority, minor po yung parties, void from the very beginning, ang bata talaga illegitimate. Okay? Kasi in the very first place, void yung kasal ninyo from the very beginning. Okay, watching from Aman Jordan. Okay, Aman Jordan, sa somewhere yan sa Arabic country. So, thank you po sa for watching. Ito po yung kaibigan po natin, si Attorney Mark Tolentino. By the way, sa mga followers po natin, please ask your friends, your followers to like my Facebook page sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page po natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Okay, as of now, may 100,000 plus na pa tayong followers and hopefully in few months from now, abot na po tayo ng 200,000, maybe a million subscribers po. Abot po tayo dyan. So, hopefully. Okay, dito po tayo. Good afternoon. Ask ko lang po, may problem sa US petition ko nung pinanganak ang baby ko during 2006. Eh, nakalagay ang citizenship ng tatay niya, Filipino. Eh, dapat, that time po, ay acquired US citizen na po siya. Ano po gagawin ko? Okay, baguhin niyo po. Correction of entry in the birth certificate. Yun ang gagawin po natin. So, kasi nakalagay doon yung birth certificate. Technically, typographical error po yun. Mali lang yun. Baka mali yung mag-type, naging Filipino. When in fact, he's already an American citizen. So, i-prove nyo na sa court that he's already an American citizen. So, correction yan. Not because binago nyo yung kanyang citizenship. Kung hindi, nagkamali lang kayo. That's why the word na ginamit ng batas is correction of entry. But kung baguhin nyo yung pagiging citizen nyo from Filipino to an American, hindi pwedeng correction of entry in the birth certificate. Okay? Yung kailangan yung mag-file kayo ng petition for naturalization. But in this case, mali lang nakalagay sa birth certificate ng
ng tatay. So ang unang gagawin ni tatay is mag-file siya ng petition for correction of entry in the birth certificate. Okay? Talking about citizenship, dalawang class, ang Pilipinas, we follow jus sanguinis, okay? Hindi natin finalo yung jus soli principle ng Amerika. Yun ang issue po ng chairman po ng ABS-CBN, si Mr. Lopez. Okay, I'm drinking tea. Chinese tea from my friend from China. Thank you for this tea. Okay? From China po yan, ng tea. Sabi na pang matalino daw. So, ininom ko yung tea na yan. Pang matalino daw eh. So, dito na po tayo sa citizenship. Jus soli and jus sanguinis. So, ano yung pagkakaiba ng jus soli and jus sanguinis? Sa Pilipinas, we follow jus sanguinis. Ibig sabihin, we are citizen by blood. Kung ang tatay natin or nanay natin Pilipino, kahit pinanganak ka sa Japan, kahit pinanganak ka sa Amerika, you are a Filipino citizen. Kasi we follow the jus sanguinis doctrine under the principle of citizenship law. We follow the jus sanguinis doctrine. So if we follow the jus sanguinis doctrine, if you are a Filipino, kahit na pinanganak ka sa Japan, pinanganak ka sa Saudi Arabia, pinanganak ka sa Dubai, or pinanganak ka sa Amerika, you are a Filipino citizen because your father or mother is a Filipino citizen. Okay. Pag tatay mo or nanay mo, Filipino citizen, ikaw, Filipino citizen ka din. Kasi, we follow the principle of jus sanguinis. But in US, ang finalo po nila is jus soli. Jus soli. Soli, from the word soli, is jurisdiction, territorial. Ibig sabihin, kahit na yung tatay mo, Bisaya, yung nanay mo, Tagalog, but pinanganak ka doon sa New York, pinanganak ka doon sa Michigan, United States of America, you are an American citizen. Kahit na Bisayang dako ka, kahit na Tagalog dako ka, kahit Bisayang dako ka, you are an American citizen because you are born in the United States of America, and the United States of America follow the jus sanguinis doctrine. Ibig sabihin, you are an American citizen. But paano kung ikaw, tatay mo Pilipino, nanay mo Pilipino, tapos pinanganak ka sa Estados Unidos, sa United States of America, doon sa New York, are you considered a Filipino citizen? Yes, because you are a Filipino citizen. In so far as Philippine law is concerned, you are a Filipino citizen because your father or mother is a Filipino. But in so far as American law is concerned, you are also an American. Why? Because you are born in America. So possible, dual citizen ka, but possible then sa in the eye of American law, you are an American, but you are not a Filipino. In the eye of American law, in the eye of Philippine law, you are a Filipino, but you are not an American. Possible din yan, but kung you follow the procedure of dual citizenship, ibig sabihin, you are a Filipino citizen, and at the same time, you are also an American citizen. But may procedure yan para i-recognize ka na you are a dual citizen. Ibig sabihin ng dual citizen, sa American law, ni-recognize ka na Filipino and American. Sa Philippine law, you are ni-recognize ka as Filipino and American. Yan, dual citizen ka. But kung hindi naman ganun, in so far as Philippine law is concerned, you are a Filipino. In so far as American law is concerned, you are an American. So, kailangan i-follow yung procedure para maging dual citizen. Maging dual citizen ka. Kasi kung hindi, possible, depende yan sa batas na ipa-follow. Kung nandito ka sa Pilipinas, Pilipino ka, ba't hindi ka American? Pag doon ka sa Amerika, Amerikano ka, ba't hindi ka Pilipino? So, ibig sabihin, because iba ang ginagamit natin na principle sa law in Philippines, we follow the principle of jus sanguinis, and in America, they follow the principle of jus soli. Yun ang sagot sa issue about the chairman of ABS-CBN. So, hopefully, klaro po yan yung issue about the chairman po ng ABS-CBN. Valid po ba ang ikalawang birth certificate na ginamit sa kasal? Okay. Yung
There is no such thing as pangalawang birth certificate. There's only one birth certificate. Pag ikaw, isang beses ka lang pinanganak ng nanay mo, ibig sabihin, isa lang ang birth certificate mo. Okay? Isang beses ka lang pinanganak ng nanay mo, di ibig sabihin, unless na pinanganak ka ng nanay mo, bumalik ka sa tiyan ng nanay mo, tapos ka bumalik sa tiyan ng nanay mo, lumabas ka ulit. Possible yan. But in biologically, that's impossible. Legally, that's possible. Basta pwede dalawang birth certificate mo, basta dalawang beses ka pinanganak. Ibig sabihin, pinanganak ka, pumasok ka ulit sa tiyan ng nanay mo, lumabas ka ulit. Legally. But biologically, that's impossible. Okay, ibig sabihin, you only have one birth certificate kasi isang beses ka lang dapat ipanganak. Okay, kasi isang beses ka lang dapat ipanganak, isa lang birth certificate mo. Yung second birth certificate mo, fake po yun. So, ibig sabihin, kung dalawang birth certificate, yung unang birth certificate na inisyo ng local civil registry kung saan ka pinanganak, yun ang legal, yun ang totoo. Yung pangalawa, yun ang fake, yun ang dapat void yun from the very beginning. Kasi isang beses ka lang dapat ipanganak. So, isa lang yung birth certificate mo. Okay, clear po yun ha? Isa lang ang birth certificate mo. Na-approve na ba ang divorce sa Pilipinas? Na-approve na ang divorce sa Pilipinas dito sa lower house but not in the upper house. Sa upper house, under debate pa sa upper house kung approve ba or hindi yung divorce. That is with respect sa absolute divorce. But if you ask me kung may divorce ba ang Pilipinas, yes, may divorce na ang Pilipinas. Tatlong klase ang divorce ang Pilipinas. Unang klase na divorce ng Pilipinas, ito ang tinatawag na recognition of foreign divorce. Divorce din yan. Ni-recognize sa batas ng Pilipinas na divorce ka sa ibang bansa. Provided na tinatawag may requirement, kailangan mixed marriage. Ibig sabihin, you are Filipino and yung asawa mo dapat foreigner. Yan. Recognition of foreign divorce yan. Second klase na divorce, yung divorce po ng mga Muslim brothers and sisters po natin. Divorce din yan. Okay? Then yung pangatlo, ito ang tinatawag na legal separation. Legal separation is technically divorce. But iba lang ang ipinangalan sa ating batas. Ginawang legal separation, hindi siya divorce. Kasi nga, during the time na inapprove yung civil code, very controversial and very influential po ang Catholic faith. And yung issue about divorce is very controversial. That's why ang ginagawa ng ating mga, yung gumagawa ng batas, yung mga congressman natin nung panahon na yun, o sa mga senador ng mga panahon na yun, iniba ang pangalan. Hindi divorce ang nilagay. It's legal separation. But legal separation is technically divorce. But hindi siya absolute divorce. It is considered a relative divorce. Ibig sabihin, na-recognize ng batas na hiwalay na kayo, but kasal pa rin kayo. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng magpakasal uli unless na may annulment of marriage on your first marriage. Okay, clear po yan. So, ilang views na po tayo. So, hindi ko makita sa monitor po natin. So, I'll check in my other monitor kung ilang views na po tayo. So, kanina sa first videos ko, in just few minutes, umabot na po tayo ng 1,500 views. Yung second videos po, this day lang, umabot na po tayo ng 1,200 views. So, now, ang live na nanood po natin sa atin ngayon is 174. Okay, 174 and counting. And by the way, sa mga followers po natin sa YouTube, followers po natin sa Facebook, please tell your friends to follow my Facebook, to follow my YouTube. Sa YouTube po natin is youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Okay. So, another question here is about... Okay, daming questions. So, we are 14 minutes. Okay, sa third videos po natin ngayon, yung first video. Yung second, naputol po yun. That was my nalobat po yung cellphone, yung camera po natin. But now, nakasaksak na po sa kuryente yan. So, hindi na po lobat yan. So, I can answer your questions loud and clear. Okay, hello po from Valenzuela. Mabuhay po kayo. Okay, thank you din po from Valenzuela City. Okay, pwede po
i-handle yung case ng annulment. Yes, we can handle case of annulment. Just call yan po yung number na binigay po natin and ask for meeting appointment. But you know, in annulment of marriage, kailangan ka may pasensya. Kasi kung wala kang pasensya, mas stress ka lang. Kasi itong annulment of marriage, hindi siya simplest po ng divorce. Okay? Lalo na ngayon, may mga strict na po yung mga court, dami na mga procedures na pina-follow. So, hindi siya basta-basta ma-approve ang divorce. So, ibig sabihin, if you file a divorce, kailangan ka talaga na may little patience. Kung wala kang patience, mas maganda, huwag ka na mag-file ng divorce. Okay? Okay, ito. Oh, huwag ka na mag-file ng annulment kung wala kang patience. Okay? Pero hopefully, may patience naman tayo. So, pwede ka mag-file kung wala talagang pag-asang magkabalikan kayo ng iyong asawa. Pero kung may pag-asa pang magkabalikan kayo, eh, huwag ka muna mag-file. Magpaligaw ka muna ulit. Magpaligaw ka sa husband mo or magpaligaw ka sa asawa mo. So, depende sa'yo yan. But kung wala talaga pag-asang magkabalikan kayo, yan, pwede ka na mag-file ng annulment of marriage. Okay? Watching from Germany with love. Okay? Thank you, Inday. Inday from Germany, thank you with love. Okay? Thank you with love. Okay? May Irene from Makati. Pwede ba kasuhan yung online company na pinag-loanan ko? Kasi po, nagbayad na ako ng principal money na hiniram ko. Tapos, na yun, na gustong bayaran sa akin yung interest at nang nagharas pa. Okay? Kung umutang ka kasi, yun ang mga negosyante po ng mga creditor, credit corp companies. Okay? Ang mga tinatawag na negosyo ng mga credit companies, kung magpautang yan, may interest. Kung walang interest yan, di, hindi na sila magpautang. Gamitin na lang nila yung pera na sa ibang negosyo. So, kung umutang ka, normally may interest. Ang batas, pwede mag-limit sa interest. Basta hindi na sobrang mataas ang interest, pwedeng ilimit yan ng court. Ang court will be the one to minimize the interest. Okay? If it is iniquitous, sobrang-sobra na talaga ang interest, pwedeng bawasan yan ng court. But technically, or normally, if umutang ka sa isang tao, minsan lang yung umutang na walang interest. Kahit na kaibigan, kahit kapamilya mo pa, may interest yan. Okay? Pero konti lang naman. May 1%, may 2%, may 3%, may 5%, depende yan. Pero dapat may interest talaga yan. But, yung iba naman, may mga utang na walang interest. Okay? Normally, may interest talaga yan. Okay? May mga walang interest, but actually, may interest yan. Tinatago lang nila. Okay? Lahat ng utang may interest. So, moral lesson, kung mas maganda, huwag kang umutang kung ayaw mo mag-charge ng interest. Okay? So, dapat, pag umutang ka, dapat may interest talaga yan kasi that's part of business. Oh, then second, kung pumasok ka sa contract of loan, kung umutang ka, kung marunong kang umutang, dapat marunong ka din magbayad. Kung hindi ka marunong magbayad, huwag ka muna umutang, baka magkagulo lang kayo dyan, magdimandahan kayo. So, moral lesson, huwag kang umutang kung hindi ka marunong magbayad sa utang. Okay, that's very basic. Okay. Another is attorney. May tanong po ako ito before. Yung gaano po kalakas ang notarized compromise agreement sa korte? Paano po ba ito na basura dahil hindi naman daw totoo ang napirma ng tatay ko ang compromise agreement dahil dinaya lang daw? Dahil daw po English at hindi marunong bumasa ang tatay ko. Okay? So, moral lesson, pag may mga contract, dapat basahin nyo yan. Bago kayo pumirma sa mga contracts, dapat basahin yan. Yung mga compromise agreement, okay, notarize yan, but hindi yan automatic na has the force and effect of a judgment. Kailangan i-approve pa yan sa court. Pag na-approve sa court yung compromise agreement mo, it has the force and effect of a decision. Okay, it has the force and effect of the, tinatawag, force and effect of the decision ng isang korte. Pag, of course, approved ng court. Attorney, identity theft din po ba? Saan ninawa na putol? Okay? Ng screenshot ng ibang account at pinost para manira at ginamit po profile pic na account. 2 years nangyari. So, yan. So, kung nasira yung pangalan mo, kasi ginamit yung pagmumukha mo, ginamit ng fake account. Yung mga fake account, pinsan, pwede maging libelous yan. Kung napapatunayan na ginamit yung mukha mo for sa panuloko, possible, pwede ka mag-file ng libel case.
Okay, why libel case? Kasi ginamit yung pagmumukha mo, nasira yung reputasyon mo. So, yes, pwede ka mag-file ng kaso, just criminal in nature, aside from cybercrime. So, pwede yan maging cyber libel. So, ang grounds yan, bakit naging cyber libel? Kasi, any actions, publications na masira yung, ang purpose niya is sirain yung pangalan mo, yung reputasyon mo, that is libel. So, kailangan lang, ang intention ng kalaban mo, yung ginamit yung mukha mo, ang intention niya is sirain yung pangalan mo, yung reputasyon mo, yan, pwedeng maging cyber libel yan. Okay, from KSA, what is KSA? Kingdom of Saudi Arabia. Yes, hello po, from KSA. Bilihan ng mga properties. Okay, yung bilihan ng mga properties. Paano ang proseso ng cancellation ng birth certificate attorney? Okay, bakit mo i-cancel yung birth certificate mo? So, cancel mo kasi doble na, mag-file ka ng petition sa court. Petition for the cancellation of the birth certificate on the ground na dalawa na ang birth certificate mo. So, normally, ang susundin po ng court, yung unang birth certificate. Ang gwapo po ni attorney sa new haircut mo. Paano mo po, so anong relation sa gwapo ang haircut sa cancellation of the birth certificate? Ikaw ba talaga? Yan to, Perlin Rico. Ang gwapo po mo po, attorney, sa new haircut mo. Paano po ang cancellation of the birth certificate? Okay? Ang cancellation, depende kung anong grounds. Okay? I-cancel yung birth certificate mo kasi doble na. Kung may mga mali yung birth certificate mo, hindi mo i-cancel. Pag-file ka ng correction of the entry of the birth certificate. Okay? Correction, mag-file ka ng correction of the entry of the birth certificate. Okay? Ano po ang grounds para malipat ang custody ng bata sa ama? Okay? Grounds daw sa custody sa bat ng bata papunta sa ama. So, kailangan kasi ang bata kasi pag below 7 years old, normally, pag below 7 years old, dun talaga yan kay tatay. O, kay nanay. Normally, pag below 7 years old, ang custody ng bata dun talaga kay nanay. Pag illegitimate child, kahit ilang taon yan, kahit na di si 15, 10 taon na yan, doon talaga ni nanay ang custody pag ang bata is an illegitimate child as a general rule. Kasi, hindi mo mapapantayan, ikaw tatay, kahit anong gawin mo, hindi mo mapapantayan ang pagmamahal ng isang nanay sa kanyang anak compare sa'yo na ikaw tatay. Kasi nga, of course, ang nanay nasa sa pupo sa tiyan na yan for ilang taon? Ilang buwan? 9 months? So, iba talaga ang pagmamahal ng nanay compared to tatay. Okay? Hindi talaga mapapatayan ang pagmamahal ng isang nanay. Okay? That is based on natural law. Okay? Kahit na hindi tao, kahit mga hayop, tingnan mo yung matsing, tingnan mo yung mga aso, iba talaga ang pagmamahal ng nanay sa kanilang anak compared sa tatay. Makita mo, for example, may alaga kang aso, nanganak yung aso. Okay? Tingnan mo yung paano mag-alaga ang nanay na aso i-compared sa pag-aalaga ng tatay na aso. Same din yan sa tao. So, based on natural law yan. So, doon talaga kay nanay ang custody ng bata. As a general rule, hindi ko sinasabi na yun na talaga ang batas. May exception. Okay? Granted, hindi naman siya sabi na lahat ng nanay may tama, may ibang nanay diyan na may problema sa utak. May ibang nanay diyan na irresponsible, may ibang nanay diyan na immoral na ginagawa niya yung dapat hindi niya gawin kasi in the very first place makaepekto sa moral development ng bata. Yan, pwede yung custody ng bata ilipat sa kay nanay papunta ni tatay. But kailangan natin i-prove na yung nanay may problema, unfit to be a mother. Kasi ang custody of the child, ang issue about custody of the child is yung what is for the best interest ng bata. So, hindi kung sinong mas mayaman, si tatay ba ang mayaman o si nanay ang mas ang mayaman, hindi yun ang pinag-uusapan. Hindi yaman ang pinag-uusapan dito. Kung hindi, what is the best interest ng bata? Kung ang best interest ng bata, ilipat yung custody ng nanay papunta ni tatay, ilipat talaga ni tatay. Lalo na pag si nanay, for example, si nanay sugarol. Si nanay hindi nag-aalaga, addict, immoral, may daming mga lalaki.
That's another option. And to the extent na may kahit na iba-ibang lalaki yung kasama niya, pinakita niya sa mga anak niya. That is one. That is possible yan na maging grounds na matanggal yung custody ng bata. But as what I've said, hindi ibig sabihin na masama kang asawa, masama kang wife, hindi ibig sabihin na masama kang nanay. Iba yung pagiging nanay, iba yung pagiging asawa. So, hindi ibig sabihin na immoral ka na pagiging asawa, immoral ka din sa pagiging nanay. So, depende sa case-to-case basis. Kasi, pwede naman na unfaithful ka as a nanay, may iba-iba kang lalaki, but sa bahay nyo, napaka-perfecto kang nanay, maalagain, nagbibigay ng pagmamahal, unconditional love sa kanyang anak. So, in that case, hindi makukuha ng tatay ang bata. Kailangan kasi ipapatunayan ng tatay para makuha niya yung bata sa puder ni nanay na yung nanay is unfit to be a mother. Hindi siya unfit to be a wife. Iba yun. That's irrelevant to the issue. The issue here is whether or not yung nanay is unfit to be a nanay, unfit to be a mother. Pag napapatunayan niya sa court na unfit yung nanay to be a mother, yan, pwede malipat yung custody ng bata papunta ni tatay. But si nanay, hindi naman mawala. Si nanay pwede ma-maintain sa kanya yung kanyang tinatawag na visitation right. Okay, clear po yan. So hopefully may naintindihan po kayo, may natutunan po kayo sa free legal advice po natin ngayon dito po sa Attorney Mark Tolentino sa Facebook page, sa facebook.com/MarkTolentinoLaw, and sa YouTube page po natin. Please like, subscribe, share po yung mga videos po natin sa YouTube, sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Okay? Mark Tolentino Law Blog for free legal advice. And kung gusto niyo po na free legal advice online, one-on-one free legal advice, just call yung number na binigay ko po. I-schedule po natin yung one-on-one free legal advice via Zoom. Zoom po yung gamit po natin pag nag-one-on-one po tayo. Nagbibigay lang po tayo ng 15 minutes free legal advice. Okay, kasi kailangan ko i-entertain naman lahat po ng mga callers natin, subscribers. So, I only give 5 to 10 minutes free legal advice. So, if you are interested, just call. I-schedule po natin yan, possibly by Monday. Magbibigay po kami ng link po. Then, pindutin niyo po lang yung link. Then, i-download niyo na po yung Zoom application po. Then, pwede na po tayo mag-usap one-on-one for free legal advice. And please po, don't forget, ha? I repeat, please subscribe, click the bell button po sa YouTube page po natin. But at least, you will be notified sa mga videos po natin for free legal advice dito po sa Attorney Mark Tolentino sa Facebook page and sa YouTube. I repeat, youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Okay? And please call me, yung landline po natin within Metro Manila, 7-209-6203. I repeat, 7-209-6203. And mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag sa 0917-329-5353. I repeat, 0917-329-5353. And sa SANS cellular po natin sa 0932-88-56203. I repeat, 0932-88-56203. And we entertain hindi lang local calls, kahit international calls and international clients po, we can entertain for free legal advice. Thank you po. Ram? Ram? If you end this live video call, you'll be able to choose if you save it.